Hello, good day mga ka-farmer, mga ka-dwarf, mga ka-lettuce. Welcome back to my channel, Jimel Garage Farming. Today's video po, papakita ko po sa inyo yung update ng ating garahe sa mga pinagawa natin dito. Tulad ng mga truck natin at yung ating hydroponic. Unahin po natin tingnan ito yung ating isang bagong truck na tatakbo. Ito po yung last time na truck natin na sira. At yung nirepair ko lahat yan, gawahan na natin. Nagana na po yan ngayon. Ito po ay baka babiyahe sa isang linggo, makakabiyahe na siya. Tapos yung ating yung ating pinagawang greenhouse, yung ating hydroponics, okay na din, gawa na din po siya, working na, may nakalagay na tayong ilang pasok tayo sa tingnan natin. So ayan, ito po yung greenhouse natin. May initial na tayo dito nakatanim na lettuce. Yan yung isang isang table. Bago ang open pa natin itong kabila at saka yung kabilang yun, may punla na din tayo para doon. May punla natin para doon yan. 4 na box. So far maganda naman po. Tapos ito yung nakalagay sa tuna box. Maglalagay din tayo dyan ng tuna box pagkatapos nating transplant lahat ito. So ayan, ito yung ating ikot ng ating greenhouse na pinagawa. Ayan, sakto na under po yung ating makina ng yung pump natin. Yan, ganyan po yan. So, ayan, working po. Ito po ay may timer. Timer po siya dahil medyo mainit po ngayon, every 15 minutes daw siya. Tapos mamamatay siya every 15 minutes. Paikot-ikot lang yung kanyang tubig na may nutrient solution. Papaikot-ikot lang siya dyan. So ayun, ito po ay hindi pa natin napapagana, hinihintay pa natin yung so ito naman tayo sa labas. Ito yung pakpa natin sa ating mga kunaan dito. Ayan, labas tayo. So nursery naman ng aking mga dwarf coconut. Madami ngayon nag-o-order po ng mga dwarf coconuts. Yung mga reseller natin, mga nag-stock sila. Kaya pupunti na lang yung ating stock ngayon dito. So makikita nyo po yung kabilang likod na po. Yung kabilang yun, yung puno po dati yun. Ngayon ay ito. Yan, yung nandit-share yan to. Wala na din. Bali ang stock na lang natin na ito. Yan, yun na lang po yung stock natin. Pero may padating tayo from Davao, naka-order na po tayo doon sa ating supplier po. So yun lang po. Ating mga pre-range chicken, tawagin natin. Ayan sila. Ayan, dami po ito. Ayan, malaki po yun. Ayan po sila. Wala pa mga 50 hits na po ito. Kasama yung, hindi pa kasama yung mga sisiw. Ayan. Ayan po yung update ng ating garahe. Gagawin natin ito sa susunod na project nito. Lalagyan ko na ito ng kulungan. Lalagyan ko na sila ng bahay. Naitlogan kasi sa naitlogan sila. Ayaw nila umitlog sa ginawa ko itlogan siguro.
din sa may area din ng may mangga ko ay doon ko sila ilalagay na nagkakaroon. So yun, maganda pala yung area dito. Ito kasi yung gilid namin, yung gilid dito sa baba ay ilog. Ano po? Yun, ilog po. Malamig yung panahon, malamig yung klima. Ang pinag-aaralan ko kung paano ko iipipin yung tubig doon sa ilalim. Yun ang gawin kong source of water. Yun. Kasi malinis naman yan. Alam po natin yung yan, tapos yung area to bakante pa. Tingnan ko pa kung anong pwede nating gawin dito sa area ito. So ayun lang po. Maraming salamat po sa mga bago po lang nakapanood dito ng aming video, aking video pa, ay makikisubscribe po and makikishare na din po. Tapos makikiclick na din yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload natin. Malay nyo yung kapag-ipakinabang o may makakuha po kayong tips para sa inyong pag-agri, inyong pagtatanim, o kaya walang mga dwarf coconut sa lugar nyo, pwede kayo mag-reseller sa akin. So yan, tayo po ay legit na supplier ng dwarf coconut. Tayo po ay nakarehistro sa PCA, saka may ano po tayo, kompleto po tayo. Kaya yun po, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi.